Fish on guys, fish on. Ooh! Wow! Ayan na guys. Ayan na guys. Oh, lumalaban. Okay, so ang gamit na akong fishing rod kay Capung 702 Ultralight, and pares ay Seaknight Rapid 2 na reel. Ayan. Braid natin is Kastking 8 pounds. Leader is Seaknight Fluoro 12 pounds. Tapos ito gamit natin is deep diving lure. Napakahaba ng lip oh. Nindot mo ang kain na spot. Oh. Ano nag-iisda? Pasok na ron. Okay, so unang first cast. Pak. Ang gahiyaan ng deep diving lure eh. Nagdakuhaan sila mga mamsa. Oh. Gahiya po ang birahon ng deep diving lure. Yati masangit. Okay, so 1 million ako pa sa wala. Gapon. Linis daog. Kani. Sidlak kayo ba? Idol mga master. Palit na tayo ng lure. Ang gaan ah. Nabaguan ko eh. Gahi kayo itong ganyan kayo mga bait fish oh. Sidlak. Akong lure. Nahingo na ng predator. Itong pantalan. Sulyan ang tagtahak din guys. Kabatuan mo. Pinili na eh. Pero zero pa lagi. Guys. Ako dapit sa kabatuhan. Medyo makahadlok na. Sila ay walo-walo. Puta. Fish on yo. Oh puta. Premature closure of the reel. Excited. Tara, lumpy ni balo. Ang paglabay ako. Fish on guys, fish on. Ooh, wag pisik na oh. Okay na. Sige lang. Saka na eh. Magbarakuda na kay malubog man. Ah, kadula siya. Ay, atis mo sa misla ni pagak pa. GT. Pop. Oh, sige lang isa. Ito gabalas unahan. GT guys, 3 kilo. Mga naan sa first fish of the day. Jetty. Cute kayo guys, oh, Nemo, a clownfish. So cute kayo. Narating rin natin ang malaking batong ito. Ha, kuya, kasi bulay tunok din eh. Kaya ako pa na eh. Lumot. Sabi yung mga bangag-bangag yung ano. Ah, puta na. Sakita. Ay, hawa mo na pa. Oh, nagkutsi ko. Ito yung bibagi oh. Puta na. Okay. Yung tarok pag was chinilas ng tuyom. Sakit. Sakita. Wow guys. Oh. Yung bani. Nasamad ako. Ito aray ati na. First time ako natunok og tuyom guys. Is katunok na lang guys. Ah, sakita. Nilubog maayo na yati na. Sakita din eh. Sige na duma. This way to you. Alright. Cast and cook. Ayan na guys. Ayan na guys. Wawala na yung balo oh. Okay. Fish on.
on. Balo on. Oh, lumalaban. Ayan, huli ka na. Huwag ka nang pumalang. Magputol na yan. Makadlok. Uy, matarok na ang lure na ako. Matouch ko sa lure. Gagabas na yung maayo. Alo. Hanggang tumble out mo. Nagasigi na ng kuglakaw. Ano guys? Kadlok mo ito nakatroma na yung tiguma to. Ay, bato. Yate, isang ito itong lure putol. Guys, so ako dahil usa ka angler dito sa Gakang Gatahak po. Kumusta ka na? Ako ang leader oh. 1 foot na lamang. Last time yun ako naabutin eh. So na bisag yung ani kahunas, mahadlok ko gumaan eh. Pero nagkaisog na jud ko guys. Isog na kay ko. Ganda na ganito yung. Ano nagsasanas eh. Okay. So na di ko makatulog ng ani. Hadlok kay ko. Kita ako gamay bato, awa na. Karon isog na kay ko guys. Grabe sad kay gitahak kung usa ko tagaliog na nasangit ang ginaiya. Oh, ulo na yung nakita og yung pasol. Tugpo. Fish on. Gutom na kayo, wala yung kubit. That's it. Let's call it a day. Sulyan natin yung bira. Last. Ito namingwit ito, paulat yapon. Ano, hindi na makita itong lure. Okay. So hanggang dito na lang to mga idol, mga master. Okay, so next time na pod muni atong kuha ng adlaw. Hinaot makadali ta og mas dako next time. So atong kuha GT og iskametrong balo. Okay, fish on. Let's swim.